naglalakad tayo, naka ano tayo. Live na live. Live na live. Ayaw dito sa linggo pa, ayaw nilang magsilagay ng stroll. Buti nga ngayon medyo okay pa eh. Kasi may hangin daw. Dinikit ko na yung kamay ko sa window. Parang na dumidikit na. Sabi ko. Ayos yun. Tulog. Nagtingnan ko. Ayan. Hindi ba nagbago yung temperature, no? Feels like 51 pa rin, negative 51.